Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat mga katiknoy, panibagong video naman po tayo at siyempre meron po tayo ngayong panibagong gagawin, Samsung A20s. Galing po ito mga katiknoy sa aking mga kasamahan na mga namimili po ng mga sirang cellphone at nabili ko rin po sa kanila. So ang issue po nito mga katiknoy, basag na basag po ang LCD niya, tas ayaw rin po niya mag-charge. So gagawin po natin itong mga katiknoy ng paraan, pero bago yan mag-intro muna tayo.